Hello guys, magandang araw po sa ating lahat. Pag sa araw po kayo makatingin ito, magandang gabi po pag sa gabi po kayo makatingin dito. So, ipapakita ko ngayon kung paano ko ito ayusin itong iPhone 6 Plus po na ayaw mag-on po or hanggang Apple logo lang po siya. So, panoorin nyo and please subscribe. Okay, yung history po nito, bigla lang po daw po na nagkaganito po yung cellphone. So, ayun, may clue na po tayo kung ano yung sira niya. So after checking po lahat, bagong battery, charger, okay po lahat. So bubuksan na po natin yung motherboard po. Bali separate natin kasi actually tinatry ko na po siya i-restore sa computer, pero hanggang 19% lang po siya. Pero ipapakita ko ulit sa inyo. So ito, itatry natin siya restore po. Lagyan natin yung LCD, charging flex, tsaka yung power supply po para diretso, para walang walang sagabal po sa pagre-restore. Sure po yung stable yung supply nya sa battery. So ayan, nag-recovery mode na siya. So i-restore natin gamit yung Trio tools. So may downloaded files na tayo. Yan, plus natin. So 6%. Kumbaga sa ganitong po, hanggang 20%, 19% nag-extracting ba yun ng files po. By 20 up, yun po mag-write na po sana yun. Pero hindi siya makapag-write. Kasi ang dahilan yan, sira yung NAND IC nya. So ayan, 19% lang. So proceed tayo sa pag-remove ng NAND IC po. So hardware na tayo. Yan. Yan po yung sira, yung NAND IC po. So nasasabi na nagiging suspect ko yung NAND po kasi okay naman yung supply ng NAND. Tama naman, pero ganun pa rin, hindi siya magpapasukan ng program. So meaning to say, yung sira niya yung NAND IC kasi wala naman siyang history na nabasa or nahulog. So ayan, natanggal na. So palitan natin siya ng bago, pero bagong lahat, linisan muna natin para makakabit siya ng maayos. So after cleaning natin, titest muna natin yung lahat ng lines niya o yung mga importanteng lines na po, yung sa supply niya, yung sa data niya, kung tama ba. Kasi kumbaga, yung minsan kasi yung iba putol, may na-encounter kami na putol yung line, merong short sa linya niya, so ganon. So mayroong iba na putol yung line niya connected to CPU, so magiging CPU na po yung magiging problema nun. So ito, okay lahat yung resistance niya. So proceed tayo sa pagpalit ng bagong NAND IC. So ayan na po yung bagong NAND IC nya, yung nasa right side, yung old, yung nasa left. So ikakabit na natin siya. So ayan. So yung pagkabit nito, dapat talaga yung may skill talaga tayo dito kasi pwede masisira siya ng tuluyan pag hindi mo siya maayos na pagkatrabaho po. Kasi magiging complicated na po yun, tulad ng tao po. Kung hindi mo tama yung pag-opera nyo, so magiging complicated yung sira ng cellphone nyo. So ayan, after palit ng bagong NAND IC po, i-restore muna natin siya. So ayan, so dapat magtuloy na po to kasi yan yung problema eh. So ayan, 19%. So tumakbo na 20%, so nag-writing na siya. So yan guys, okay na po to. Bali ito yung sakit niya. So hintayin natin na matapos ang pag-flashing niya po. Tapos yan, 21% na. Huwag mong kalimutan i-subscribe yung channel ko guys, kasi kung sa palagay nyo nakatulong po, sana i-subscribe nyo po ako, i-share po, kasi para magawa pa ako ng mas maraming video tutorial po at saka iba pa. Ayan, completed na po siya. So hintayin natin mag-boot yung unit po.
mag-start up pa siya. Yan. Yan, boom. So, na-power na siya. So, tanggalan natin, i-try natin lagay sa ano niya, sa housing niya. Try natin. Lagay natin sa housing. Ayan. Power in natin. Saka i-activate natin. So, pagkatapos ng repair natin, dapat i-check pa rin natin lahat po para ma-sure na wala siyang ibang problema. Yung yung camera, back camera, front camera, mouthpiece niya, yung earpiece niya. Kumbaga quality control na yun sa amin. After repair po, i-check talaga yun lahat para ma-inform yung customer kung may ibang problema pa po yung unit nila. So ayan, i-activating mag-ano ba siya, i-activate pa natin after nito. Yan, connect natin yung USB para i-activate sa computer po kasi mahina yung wifi ko dito. So activate natin sa computer. So ayan, activated na siya. Ayun guys, okay na po siya. So sa palagay nyo po, may naitulong po yung ginagawa kong video. Please subscribe po and share my video po and follow my Facebook page. So salamat, bye bye.